morning guys, Mark here again at welcome sa ating vlog. Today po, ite-testing po natin ang product from Microtex, ang refresher. Ito. So ang sabi naman dito, best for parang mga suit, jacket, and helmet po ng mga riders, mga kapatid nating mga nagmamotor. Pero I think pwede rin ito sa sasakyan kasi ang effect naman niya is more on pantanggal ng amoy and basically antibac. So yun naman yung kiniklaim niya. Kills and disinfect germs, eliminates bad odors, keeps you feeling fresh. So direction, spray directly on the helmet lining or jacket. Use regularly to prevent bad odor from returning. So perfect na perfect to guys, lalo sa sasakyan, yung mga mahihilig kumain sa loob ng sasakyan. And also guys, aside dun sa video natin sa AC evaporator cleaning, maganda rin tong guys na gumamit din kayo na ito kasi nga this eliminates odors. Okay, so yung mga umaasim yung amoy or amoy pagkain, so titingnan natin guys kung talaga bang nagbibigay siya ng refreshing na amoy. Okay, so yung sa akin wala naman amoy to guys kasi bukod sa regular ako naglilinis ng evaporator is puno rin to na car freshener. Okay, so guys, i-spray natin siya sa siguro dito na muna sa isang side ng upuan. So hindi siya masyadong mababoy. Tapos hindi pa natin naaamoy ito. Let's see. Very nice. Guys, ang bango. Pwede. Sabi ko na. So, hindi ako nagkamali. Actually, yun yung ine-expect ko. It's either menthol or something refreshing yung amoy. So, yung amoy niya guys is parang cologne. Sobrang bango. Promise. Pwede. Pwede. Yes. I might use this product. Pwede. So, hindi naman siya nagkiklaim na nakakalinis or what. Ang sinasabi lang niya, it disinfects and prevents yung mababahong amoy. And right off the bat guys, nung pagkapunas ko sa kanya, nung na-agitate yung chemical, sobrang bango. Parang cologne yung amoy niya. Promise. Sobrang ganda. Ito. Bike Pro Refresher. Dali, spray natin yung kabila. Ang bango talaga guys. Very addicting yung amoy niya. Parang amoy cologne. Actually na ano nga niya, na overpower niya yung car freshener natin. Nice. Very nice. Guys, yung microfiber Microtex refresher, nagulat ako. So nabili ko to parang yun nga 75 pesos for 125 ml. Actually bala ko lagyan na lahat ng upuan tsaka yung panel lalagyan ko kasi ang bango talaga niya, para siyang cologne. Cologne na panglalaki yung amoy niya, tsaka very refreshing yung amoy niya. 1 out of 10, 10 out of 10 to guys para sa akin. Yung price naman niya very reasonable kasi 75 pesos lang, 'di ba? You get 125 ml. Is it worth buying? Alam niyo na, worth it to guys. Hindi lang pang motor, pang sasakyan din. Pwede siya sa mga, if it's safe sa mga leathers, sa linings, pwede to sa mga dashboard, upuan, etc. Okay guys, sana nagustuhan niyo yung video natin for today. Again, Mark nga pala ulit. And if you guys need car parts and accessories po, please do visit my Shopee store. Link po nasa description section sa baba. And also guys, kung hindi pa rin po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung ating subscribe button and notification bell
para ma-update po kayo tuwing meron po tayong mga bagong uploads. Thank you so much for joining me today and magkita-kita po tayo sa ating susunod na video.